Tapos na ako dito. Yan, natapos ko ng dami kasi abubot dyan. Ito na lang yung i-cover ko na. Ayan. Bakit? Para paliguan ko na yung mga banyo. Ayan. Ito, pangatlo ko ng pagpunas kasi ito, ipaikan na ito. Yung mga CR ng mga paliguan ko. Ayan. Ayan, pangatlong kwarto na ang natapos ko. Ayan. Ngayon sila naman ang paliguan ko. Ayan, kukunin ko lang panlinis ko. Ayan. Ayan. Naman kami dati yun. Ayan, ito mga product na. Ayan. Ayan, nagbenta
po natin na paliguan ko kasi dito guys. Yan po yung journal. Ay, bakit ko nakuha itong asan? Ayan. Ayan, paliliguan po natin. Ayan. Ito po ay dito para mabango. Bali, mag-isang taon na hindi nalinisan, guys. Ang bahay na ito. Pero itong CR, nalinisan ko minsan dito. Pero hindi ko pinaliguan. So ito
ito ilalagay ko sa kabila na naman. Yan. Taran! Sasalas na lang ang saka sa kusina, yung floor na lang sa kusina. Magluluto pa ako mamaya ng kainin namin. Ayan guys. Pagod na ako mula kahapon. Iwan ko may bisita pa kami bukas pagka mag-prepare pa ako. My goodness, Lord, tulungan mo ako. May mga ano nang gagamba kasi dito guys. Ayan. Pero yung mga bintana, hindi ko pa talaga makaya. Hindi makaya ng power ko lahat-lahat. Yung CR ko rin ay pinaano ko na, pinaligo ko kagabi. Ayan, punta tayo sa kabila na naman. Kabilang set. Dito lang sa bundok. Fresh and na pero may mga lamok. Natatakot ako kagabi. Ayan guys, ako sa dito. Punta tayo sa kabila. Ayan, buksan ko na ito. Huwag ko yung bubuksan. Ayan. Ayan guys. Ito paliguan ko rin. Nagawan ko na. Lagyan ko lang ito na. Ayan, babalik din ako.
second motor. Bas ito nila sa kahit ano sa motor, ilan siyang pagtitikpihay na may set na Sakala. Asawa yung alaga ko. Ayan, dito na lang. Napala sa ilutuda, sa salon ba din? Hindi mo try. Ngayon try awat dalos andi sukulahan. Very nice.
Hello, dito naman tayo sa kusina. Ayan. Luto-luto. Ayan. Luto ako. Hey, para tigre hay na may soup ni Sube. Lei sarà utile un motore.
Sobrang alikabok dito, partner. Sobrang. Hello, partner Percy. Sobrang alikabok. Sinisipon na ako dito sa sobrang alikabok. Anak ko. Buhay. Nandito na ko sa salas. Ayan. Pakita ko sa inyo yung paano ako maglinis dito sa salas na. Dito pa pala. Meron pa dito. Ayan. Tapos pagin mo to. Ay, nako. Sobra-sobra talaga. Oh. Teka lang. Sana yung anak ko pumunas ko na. Basa. Saan kaya yun? Paano?
sa lahat.
بس عندي أكيال هيدا أنت شلته هيدا راحت كهرباء تاني هلا الإنترنت هلا إيه راحت؟ ما في إلا لوز الموتور راح. إيه؟
friend. How are you?
Hello. Ayan, hello, hello. Ayan. Oh my God. Hello. Ayan, dito naman tayo sa kusina. Ayan.
yung TV na lang. Okay, Mai. Pag 2 hours na i-close ko na mga kapatid.
Yala, bye-bye. Bye na po. Maghuhugas na po ako ng mga pinggan kanina pang umaga. At i-prepare ko na yung pagkain ng alaga ko. So, salamat po sa suporta nyo. Bye-bye.